mio lai kia. Dia cuma apa? Dia mau pi. Dia mina ke mai pi ya. So tum mo le wa. Porque não acabou. Uau. Sa, ako kung kada po, kasi puking nga ka ba? E ke ro me ngai le fa ma e ke whakamala e boss, big boss. Kasi gaming pa kamala ya, what? Renga o se ave se ka wo. A veces se ngai fa na wa. Ai se vai. Ve le ave Ese que facurire o ese. Ai ke ro, me ngai lo ma ngai yo. Ko fo mo le va la ko ka ya na pa. Las flores que dice ese. sabe. Solo ka kan wala wala siso. Sabe chero las. Oso, vai lo fa na tene to nga ave lot. Hello so. Chelsea. Mala. Mala. Mas ngawe ko ela ko le fela ulon way do. Ya lo fa sangai oh nas ko mo le wa. Okay, we got what? So, kaya po rin itong famong mo ako rin tama rin itong mo ka. Ka uha. Olha. Como famo mo ka vale famo mo. Uy, kasi dia wala Kasi ya tama iba ah. Kasi mo wala. mala sa kalon ngal. Eu la maioria era walu. Porque akala denga fo. Ang ko si kuwe ai ngi. Kakara. Ang wala po mala ka maat. Ele kakara denga o ya ari ka ko ngi nga. Makala gusto niyo sa. Yeah, mo sa pepper green. Yes, please. Singa pepper green nga le numar ay ko mai vela numar or casino. Kinga ingat sa man iye fora na ka kempo e mere kumui biang mo. O yo lo mafafang ay nga sa Ko ingala ya ora ka kyo. nga sa lo malo pulang ke mo or ko fale nga sa Ka kore mo or sarotsi. Okay do. Que mga ka ke le hotel full la yo. Kifyo. Hotel fa nga le ti fa fa. Alo mga mga puto ko eh. Kare ti fa mai. Lalu nga ari. Ala ka ay do aswa. Audio wa ya. Serva mo ngal mala le nang kama le. Ala upesta. Acho, pwede makalawis din yun. Uy va ay mala. May lagi na makalawis din. Faso me. Eh, wag fa foro mo ba kilo ko lo sten Yo, eu gostei de uma hora. Mala, so may alpha ka smak mektaw na guys ba? Baila ikang ini malah kang may nga ilisi kiya. Kang ngila ko man self yun. Kalalao mais ka wala ka kwali. Oye, ko yung queso ko sikit. Allah. Kaya ako na ini. Jadi baila ay kurang kakawo ya may polok kay Ko ingaw pula la fácil mo. Ay be me so 10k. Kamal mole. 10K. Ngaya ay matsikit. Kasi nga kikira apay ako. Nga pay may ko ko libro ave makotsikere alo ka vale le ko ko fa. Ay may no na ko se mo ko ese madewa. Se ka ko kiki sa bay. Lakalah kayo mo kamo. Ko ala le me. Ang ibili may pia o fani. Matthew Leilu. La Paco. Halo, Mafia, halo. Halo. Enak umur ko ya. Eko. Mga away yang may siguro mo ke mga away. Kalau sudah may na.
Tidak. Ya, ha. Pasa ko. Oh, yun malo may. Abi ticket sa alway lang. Vai por aí pa o cavalo que mostra não é para. Al kuleing al cavalo é mesmo. Ai. Mas sali. Kung wiro ay pa o kung cavalo é ko may. Lopo lokal. Thank you mala lo sa mo olo. Lela su ero singa vai pa o vangal pa miming. Ko kangoi. Sorry, nga ko kung ako so kay save. Ako rin, yung ano yan. Fai avec ako lo kafo. Fuwa na ikaw mo rin. Aya Emma, ko lagi kikir. Amangin, ba't ay hindi Lamot sabihin? ko lang. Ayo. O ko sulu lang kini na. May way ko lagi kikir. Hey Joey, nó phát cuộc mong biết chém ngang nghi. Siya, wow na nga, may sino, may parang mo kakuha ko. Ready first ka mo marka ko size 2. Ah, iya nga, uma. Ah, iya, di ko masimpo. Ay. Pencha. Balen pengaw ifa. Kaya. Ano ko bingalim fengka ko fa fo. O nga. Ko la ure de okay. Pero Ya. Ike was pa. Pero may nakawin pa po rin. ka ke vela si ay ko ko. Why? Big. I feel. Ko manguya. Malo ikin. Tiu. Pero fa mo. Kamana la mo kasi. Sini, awa. Ko sila ako. Uno Mga po. nga, mo mapan niya. Ya, kami na lihat. Mapan niya. Allah. Ini mo ba yan lo ba ka pino. Iya. Ba ba. Sus. It's not allowed. Never makes feel. May Olivia. So nga fingeri po. Yan. Uy. Siya mo no feel. Ano piso? Bingani. La, mas kakop eh. Galing ako mag-view yoy. Ire casino, nang lupo may ngo. Oi. Ay, comments na. Oh, may nga ayan. It's a, tumas sa ako. Eh, ise No, may ayaw nga, man. ise perkat ko nga. Ang There's a burger, kanma steak, ngayon ang buhay nga sa. Bangok daw siya. Ayaw, pahin mo. Ano fa ko? Yun eh, fast load si Kaya nga, Vangagi. mo yan. Eh, first life mo tayo nga nakikaw. Ay po yung siya bangangi. Kawi ole. Ile nai hok. Kako mikis ka kay kas. Bagi polo ah. Beki polo. Nice. Hoy, busy. Kaya Semi boy. kamaro sen. Uy, busy at ako. Ole. Polo sas. Hindi naman lang nga sila fay aswa man pa to ako wa ay. Giờ nó con còn vài nó ôm đi con. Hello, may gabi yun eh. Never got to get it. Ha? Eh, mga opisina, may kakape, fere o. Yeah, Kung may nalava. matangya ako. Nalava. Ana. Jay. Oi.
Kay sasali pa. Macam Matambo, pero ay nga. Kaya ba? Okay, yan ang Ay magkamano siya, kaya ako nga, giyaw ko ba ko eh. Kaway mo na si Moya lang. Hi, Menti. Magkakumala. Ay. Hi, Menti. Ay, pala ka ng kafe. Sewaw, feng ko pa sewaw. Oh, feel. Kaya nga, feng mo lang. Magya ko yun sa bae. No, sa pangoli. My idols, kalo-kalo yata ikapis. Kalo-kalo. Ngangi. Kalau ngangi. Oh, jeez. Pero, okay siya lang. No request. Ah? Request not noticeable. Thank you, Rosie. Jeremiah. Sorry, wala sa ba. Yo, lak ngangi na yok. Ere mga umir ka umayar miyang ke mga umir ang susu lelayat. Avatu lang lango wala tulay la si full tala lumon faito. Surkala. Pero, kamala ko po may oras ko ingan. Beo. Right. Jo. Makan kakak. Aduh, bagang kan pero. Singa ba ipaula na ano sa kumar. Terus Yakopo. Yakopo. Iya. Yakopo le, Yakopo yo, isa ako le. Isa ako. Ay, ora pa mas ka man no ngaya ako po. Wala ba ako isa ako. Biar lagi os. Sekia ya fata sila tumotor mo. Kaya Sami. Eko. Ang wala kasi may mawa iri ma. Pa solo ka man. Solo ka man pala be ay ko. Kaya. Sama na ko ay mo ka. Ora fa ke. Oi, oleh kali ay tasi. Oi, Yakopo. Oleh kali ay tasi. Yakopo. Yeah. Afrisa. Magkaya makafalang isa iyo na ingol kumalo sa ba. Cholo kakay, ano mo pa ulo yo? Mabaya ilo kanil ilo kawe. Kaya abi lo pa man man. Ngani mi milon ka balik ko. Siksi mo mau ko na nang. Ay fa uli kaya ka ka. Ang labaya ko me mas yo solo kawe. Ako me pelo siya ni. Isa laban mo, isa laban. Pagka laban, ulit mo ulit ko oy. Nafaling mo na, ulit mo, ufay nga lang ka umay. Wali mo. Lafoy. Lafoy mo nung nga. Wala lo. Uy, fuwa lalo. Eh, o feeling ko mo wala. Fuway lunga. Yang ah. Fuway lunga. Foi, não é uma foi lá no. Ayo fuwa Oh, fuwa lunga. Eh, foi falar lá. fuwa na. Eh, fuwa miti. Mas eu falo, já lo tenho eu, não falo, mas foi a Mikila. Kasi que pasa ko pelos tinit. Pues, pero. Nen, makalelelo. Isa ba? Kamera si. Iba venga luwa fesiri o ngura kirwa le masiru malam malam sa ba iwo kirwa le ngiru ay ngi sa ba. Eka. Hindi na pagkakagawa. Paman mo na kapirko eri. Esa hora. Ale bang ngayon lang. Tayo ba sis?
Tas. Iya. Oh. Kidding you. Oh. Kidding you ako. Oh. Wa ayo. Officer, officer, vai ko yung menos nga ko yung may ko fucking ayos kinita sila. Takare aswa also. Ay. Video ko may fari ko pizza yun. Pigil ay berang pizza ko lang kape. Yeah. Fasilan pizza lang wala ayo. Ayan, mafa ko yung mo pingin ko tang nari. Rasa lang ni fuala. Oh. Face up. Ano face up? Masami mo pasalamat. Mayroon sa oras. Pero sa may titi. Wow, nagkakalawas si wow. Oh, yeah. Hindi ka ko sa pa. Iya. Nangalilalo ba ati mo piya? Tinggang istiya. Mangyar niya sunod nga fiya nga yay. Lufa mo to. Kasi kuha.